Kamusta kayo ito ang Tene Marites? Ito ang pahayag ng isang taga-pagbalita na si Tommy Abile ng ang Bigwa Station ng Palawan iyon nga sa kanya na may sabwaten umano ang nangyari sa kaso <coughs> ni Jovelyn Galeno sinasabi niya nga na pati ang unang nagbalita ng pangyayari ay ang Radyo Bandera Philippines na taga-pagbalita ng Palawan. kas itong bandirang ito! Ha? Nung mag-broadcast ang bandera, ang pamilya ni Jubilin nagtungo po sa piskal. Ha? Dahil, siyempre, pinipersa din ng mga kapulisan. Maraming kapulisan dito malalaglag eh. Yung mga nangangarap na tumaas ang ranggo pag kinasuhan na kay sa ombudsman, huwag na kayong mangarap, mananatili na kayo sa sitaw. Ha? alam niyo po kung isang sitaw yung nasa balikat niyo o dalawang sitaw, hanggang dyan na lang kayo. Kaya maraming nagri-retiro na tatlong sitaw lang. Ha? PO3. na, tumanda. PO3. Bakit? Natagtag ng kaso dahil pinagtatakpan ang kanilang mga opisyal. Ginagamit na kasangkapan ng mga opisyal yan. Tagtag ng kaso kaya hindi promote promote Ayaw ninyong sabihin ang totoo. Ang tanong Louie, Iljin, pulisan, yung amo ni Jubilin, yung politiko, ito kasama natin si Ligad. Ligad, nasaan si Jubilin ngayon? Huwag ninyong antayin na malalabas pa ang ibang mga video. Lalo na yung paglagay nila ng kalangsay doon, may video po yun. klase itong mga ano dito? Ordinaryong tao na gawa ninyo ng ganun. Ha? Ordinaryong tao! Kapag nagsabwatan, eh maniniwala ba kayo na mayroong walang sa likod niyan? Ito pagsagawa lang ng pagwa-whitewash lang ng kaso na ito. Ay akin, sarili kong opinion yan. Whitewash yan eh. Sarili ko, pa pakialam ko sa inyo. Basta sabihin nyo totoo sa inyo, basta sa akin, hindi ako naniniwala. Kung ikaw ay kahit ang ranggo mo, Kirnil, hindi mo kayang ipinans ang mga gastusin na ito. Pantakin mo, Purinsik, galing region, katuwang ang, uh, ang uh, suko dito sa atin sa Puerto Princesa. Ngayon lumalabas na si Jubilin yung tuyo na bungo na halos lumuti na ang bungo. Oh. Eh kung nga magkakasabuatan nga naman, halimbawa nagkakasabuatan or nababayaran, eh yun magiging matibay na yun na ebidensya laban doon sa umamin dahil pinaamin. Iba ang umamin sa pinaamin. Mga bugok. Oh, sasabihin niyo pinaamin, hindi umamin. Iba ang ina iba ang umamin kaysa pinaamin. Pinaamin po. Yes. O ngayon, sasabihin ninyo ngayon. Ayun ang lumabas sa forensic examination ni. Eh. Ay paano pala kung isa kang ordinaryong tao, Nagkakasabuatan ito ngayong sa mula sa region hanggang lokal. Nakakahiya, bumagsak ang reputasyon ng PNP. Nadadamay ang mga matitino. Marami tayong, ah, marami tayong kilalang matitinong pulis. Pero nadadamay. Okay, tanungin natin. Bakit pinanghintulutan ng pulis ng PNP na mambugbog itong tauhan niligad sa loob ng presinto. Mga anti-crime pumapasok, ibig sabihin sa buwatan na ito. Ha? Bigwas! Bigwas! Mga kabigwas, tingnan ninyo ha. Tapos ilalabas kagad nila ni, ni La Rosa, nila Elgin, na kumpirmado na. Kumpirmado na sa si, si Hubert ang may kagagawan pumatay. Mantakin mo isang ordinaryong tao na nirnirahan lang malapit sa basurahan? Magawa niyang mapapatuyo ang bungo ni Jubilin sa loob lang ng ilang araw? Big Big, Alam niyo po ba, habang tuwang-tuwa ang mga kumag na pinagbintangan, itong si Lubert, yung kamag-anak ni Galino hindi nagsampan ng demanda. Kaya kasuhan ninyo yung ba bandera na yan. <coughs> Kung nung oras na yon na pinost nila, na kumpirmado na, lumabas ng DNA, kakasuhan, kinasuhan na si Lubert. Ano ang reaksyon ng nanay? Ha? Ito nga, yung nanay mismo ni Lubert, mga kabigwas, habang nandito, sa aming hintilan. rin po ninyo, mga kabigwas. Ito na, oh. Ayan, oh. Nasaan yung, ano? Ah, nasaan? Hmm. Ano? Hindi lumalabas? Hmm, sige. Anuhin natin. Uh, e ulitin natin po mga kabigwas. Yung napapanood po ninyo. Ay. Yan ha. Yan. Yung napapanood po ninyo. Yan ha. E yan po ay video po yan. Habang, ulitin natin yan. O. Oh, habang mga kabigwas, habang uh, nagbunyi ang bandira dahil kinasuhan na raw itong si Liubert, tuwang-tuwa sila na kinasuhan. Pero hindi totoong kinasuhan. Habang nagbunyi sila, ang nanay ni Liubert na nandito sa aming himpilan, ito ang kanyang reaksyon. Diyos na talapot sa amin! Hey! Yun ang pera talaga yung pamilya namin. Ginagalito po kami. Anong kasalanan namin? Ano? Yeah, relax lang, ano? relax lang. Tubig ka na yan, tubig. Ano ba gusto nila sa amin? Kapag <laughs> <laughs> mo wala kami ng tama! Ayaw namin magyaman sa hindi magandang paraan! Tanggap namin na kumakain kami na tumigasin! Ayaw namin mag-aawak ng tira! hindi nakakabal ang buong pamilya! Diyos ko! Nasaan na yun? Ha? Hindi, mayroon pa, mahaba pa yan. Mm. Okay, mga kabigwas, sa uh, mamaya, sa pag... Uh, sa pag-upload po yan mamaya, ayosin namin at ipapakita ninyo namin yung reaction mismo ng magulang Ni Lubert nag po mga kabigwas sa totoo lang. nag siya noong uh, sinabi nila na, na, na nagsampa na ng demanda ang kanilang kamag-anak sa totoo lang mga kabigwas. Hindi po nagsampa ng demanda. Dahil mismo mga pinsan ni Lubert hindi maniniwala na maggawa ni Lubert 'yan yang nga sinasabi na itinuturo ng PNP at binantaan pang patayin ni Ligad itong si Liobert. <laughs> Gita kung ano na ang nangyayari ang saklap ng buhay nila. Ha? Bagamat ganun ang kalagayan ng mga tao na ito, ilalabas natin ang katotohanan umpisa pa lamang po ito mga kabigwas. Ginagaygay na natin umpisa. Bakit gusto nila ngayong ipokus kay Jubert, ah, kay Lubert? Ang uh, usaping ito, maiiwanan ang paghahanap kay Jubilin. Mga kabigwas, marami pa po kayong matutuklasan. Bakit inamin ni Lubert nasya siya ang pumatay kahit naniwala siyang hindi patay ha, naniwala siyang hindi patay itong si Jubilin galieno na kanyang pinsan ha, naniwala siya hindi daw talaga patay ha, kaya mga kabigwas atin po yang uh, patuloy na uh, subaybayan at may matutuklasan po kayo. Ha! Nakababalaghan. <laughs> Palawan. Hindi dito yan. Kaya yung damuho na yan, yung himpila na yan, kasabwat sa lahat ng kalukuhan, ay gustong gusto nilang na, Gusto na nilang itapusin ang usapin ni Jubilin. Magtatanong ako uli. Bandera! Richard Ligad, Opisyal ng PNP. Saan ba talaga ngayon si Jubilin? <laughs> Saan si Jubilin ngayon? Iyan ang tanong ko. Saan ka makakita? Tayo pa naman ilulukuhin. Yung bag na katabi sa bangkay, ang katawan ng tao na bulok. Na bulok ha? Katawan ng tao na bulok. Pero yung bag, hindi malang namansyahan. Ah! <laughs> bin, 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 bin. Kawala. Anong klaseng? <laughs> May hustisya pa ba tayo rito? Kaya nga nung kinasuhan nila ako nung fabricated issue noon, na attempted rape, nung manalo ako, nung binasa na ng judge na acquitted and dismissed ako, sumigaw ako sa gitna ng court. May hustisya pa pala dito may matino pa palang hukom. Ibig sabihin, hindi lahat din na hukom ang naiimpluensyahan ng mga tiwaling kapulisan at tiwaling medyaman. <laughs> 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 hmm. Yan ang totoo. Kaya doon sa pamilyang Galieno, kung gusto po ninyo na magsampan ng demanda, makipagkita kay sa akin, sampahan, tulungan ko kayo para mabigyan natin ng disiplina itong isang himpilan dito. Mantakin mo. Sa pahayag ni Hubert, hindi pinahintulutan lahat ng mamamahayag na lumapit at mag-interview sa kanya. Maliban sa bandera. Big Wash! Big, big, Ibig sabihin, kasabwat. Ilabas ninyo si Jubilin. Buhay man o patay, yung katotohanan. Huwag ninyong iligaw ang taong bayan. Malaki na ang kasalanan ninyo sa taong bayan. Binigyan ninyo ng problema ang buong lalawigan. Hindi lang lalawigan, buong bansa. Sa totoo, nakakahiya. Mantakin mo itong bansa na ito ating lalawigan. Isa lamang na working student nagtatrabaho sa isang butik sa Robinson, pati Robinson na damay, bumagsak-saglit dahil sa kagagawa ninyo. Lumandi lang kayo, mga pinisti kayo, marami pa kayong dinamay. <laughs> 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 Kung sino man yung utak dyan sa pangunguha kay Jubilin, tigil-tigil-tigilan ninyo na yung kamanyakan ninyo, ha? ha? <laughs> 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 Mayroon pa naman akong alam dyan sa nasangkot na yan. Nasangkot dyan ngayon dyan kay Jubilin na isang tao lang siya pero dalawang babaeng ginamit. Ibig sabihin, manyak nga. Lalabas at lalabas ang katotohanan nito. Kung ako dyan sa pamilya ni Jubilin, hu wag po kayong magpapa-influencia sa mga naka gustong ibahin at baguhin ang sisti ang uh, ang investigasyon ni Jubilin. galing nito kay uh, galing sa 208. O galing sa uh, 208 ang sabi niya, "Good morning Sir Tom. Dami na po nadadawit sa Jubilin case na yan. Pero hindi pa napangalanan kung sino ang mastermind sa lahat ng kasinungalingan. Pinaiikot-ikot na ang kwento kasi baka sakaling mawala ang mga tao. Totoo yan. Kasi ang mangyayari, ang gusto nilang mangyari alam nyo po ba? Ang gusto nilang mangyari na mag -away, away itong mga ano, mga pamilya ng Galieno at ng Das Marinas. Gusto nila itong mag -ano eh, Uh, gusto nilang magkakarambula para maiwanan ang issue ni Jubilin. Mantaki mo, naglabas na sila ng death certificate. Naalala po ninyo mga kabigwas yung nandun sa Cebu, ipiplay ko rin minsan dito. Yung dalawang magkapatid na sinasabing patay na, mayroon pang bangkay na nakuha. Pero sa totoo lang noon, yung uh, ginawa na nila yun, mayroong judge doon na nagbigti. Ha? Nakunsi Sana! Dito may magbibigti din sana. No? Na, isang opisyal, hindi natin alam kung anong opisyal siya, magbigti din sana. Makonsensya sa ginawa. Yung magkapatid sa sibo na kinidnap na pinalabas din nilang patay na. Kas Kasabwat lahat, may nag After two years, nakita magkasama yung magkakapatid na kunan ng video. Kaya yun, mayroon ng napakamatay. <laughs> ganun ang nangyayari dito. Oh, sabi naman ng 313, always akong nakamonitor sa inyo. Tagar YouTube po ako. Oh, hindi ko nang banggitin yung pangalan mo ha. Baka mamaya pag ka. Galing naman sa ano, 0907, sabi niya advance. Merry Christmas idol. <laughs> okay, salamat po sa inyo pong uh, inyo pong uh, pakikinig. Ang sabi niya dito, ang sarap damhin ang lamyos ng mga awiting Pasko. Ayan, ha? Ayan. Darating ang araw ng Kapaskuhan, hindi magkakasama-sama ang pamilyang Galieno, pamilyang Dasmarinas, pamilyang uh, nila Jobert. Ano apelido ni Jobert? Uh, ano? Uh, kasi pinag-away-away po sila ngayon. Pero ito ang inyong dapat abangan. Si Jobert po, hindi po malala ang kanyang sugat. Si Jobert ha, hindi po malala ang kanyang sugat pero nandoon sa hospital kuno. Pero pagdating ng gabi, dinadala sa PNP Irawan para bugbugin. para paaminin at idiin ang isa kung ako sa inyo diyan sa mga kamag-anak ni Jubert, magkaisa kayong mga galino, kayo kayo mismo dahil gusto kayong bulagin sa katutuhanan. Kung ako sa inyo, mag-usap-usap kayo. Magsama-sama kayo. Kung kailangan ninyong lumapit dito sa aming himpilan, tatawag ako ng abogado galing Maynila, sampahan ninyo ng kaso ang nagpapahirap sa inyo. <laughs> Mga kabigwas, bagamat dumating na ang eksaktong oras ng aking... Kung gusto ninyo ng mga ganitong usapin ay huwag nyo kakalimutang i-click ang subscribe button, i-like, e share at i-hit ang notification bell. Upang laging updated ka sa mga ilalabas naming mga video at i-comment nyo lang ang mga inyong mga opinion sa ibaba. Salamat mga kamarites.